Ay, okay. Good man. Di familiar. Oo. Go, punta. Go. Ano? Kilala ka na mo? Really, nigga? Gani, nakikanta na ko din ni Hiya. Maagaw. Ano pa ito yung ngaran? Ako po si Kim Chu. Sino pala kasama mo kanina? Kanina nag-walk out. Nag-away ka ba, sis? Hell, nasaktan siya. Nalungkot siya. How sad. Saan mo pala siya nakilala? Sa classroom, Parang nakita namin kayo kanina, nagtatalo, at saka parang may pinagdadaanan ka. Parang pinagsasabihan siya. Ang tindit eh. sa dala ng galit, sa dala ng lungkot. Ay, Kaya, sino pala yung babae na lumapit sa'yo kanina? yes, at anong sabi sa'yo? Kim, okay ka lang? Kim, okay ka lang? Ay sis, may hawak siyang baso kanina na may laman. Siguro beer ata yun or ano. Akala namin tatagayan ka. Yes, sis, siya nga pala, nasan pala yung mga magulang mo? At kumusta sila? Kaya nga, Sa probinsya? paano kayo nag-uusap? Saan kayo yung mga komunikasyon niyo Yes, sis? oo. Gamit lang ang internet. Sana naman, huwag sila doon ano. Nakabalita namin, laganap daw yung COVID doon. Ayan na matindi. Tiwas ay pag-inuli. Oh. May alam ka ba sa nangyayari ngayon? Ano kami? Hindi ka ba nanonood ng balita ngayon? Ay, oo nga pala. Wala nang ibig sabihin ngayon. Wala akong pakialam. Di nga. Naiiyak ka na. May alam ka ba? Oo naman. Alam mo bang may viral ngayon? Yes, yung sa class mo may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing pag, Wow. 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 Ay, ilan na pala ang naging ex mo? yes. Ikaw, ilan na ba naging ex mo? Tatlo? Okay. Ikaw, Christy, yan ang naging ex mo. Dalawa? I think 7. Kim, balita ko may 6 ka daw na nanliligaw sa'yo. Yung 6 na yun, or di ko alam. Ano pala ang balak mo sa kanila, Kim? Yes. Ayoko silang sagutin. Wow, mapili si Mapili si ate. ate, ano. Anes. Iba rin. Kim, mga ilan taong gusto mong manligaw sa'yo? Yes. 40 to 60 years old. Oh my God! 40 years. Ikaw ba naman? So wait lang. Magpupus ako na si Kim naghahanap ko pala ng 40 to 60 years old na magiging job. Ay, ganun. Ayun, napus ko na. Burahin mo yung post mo. Anis, na-post mo na? Yes, napus ko na. Binibito dahil ikaw, kadadanin mo ta. Oo na, Kadadanin mo. gindelete ko na. Ito na, gindelete ko na, Kim. Ikaw, Kim, anong gusto mo sa lalaki? Kahit maliit lang. Ikaw, Day, anong gusto mo sa lalaki? Dax, gati, para wakay. Ikaw. Dax, liwat, kay sulit. Basta Dax. Napakahabang... mahaba. Pero may nangyari sa inyo, di ba? Hindi ka ba nababahala na baka mangyari din yun sa ibang girl? Kung nagawa ko, magagawa din yun ng ibang tao. Pero wala na akong magagawa. Kunwari pala kung magkasalubong kayong dalawa, anong sasabihin mo sa kanya? Sandali lang. Minimiss you. Laban natin to, laban natin to, laban. Yun ang gusto kong sabihin. Ay, wait lang pala, Kim. Lalabas lang kami, ha? Di ba, Nawawak Day? ko, Di ba nawawak may ko. bibilhin ka? Kaya ko sa Di ba may bibilhin ka? balik kami. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Bawal lumabas. May batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Ano madali lang, Kim? Dali lang kayo. May batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Agi makatul na. Pero nakabulan, Day. Siguro naman naiintindihan mo. Hindi. Alam sila. Total. O paulit-ulit, paulit, o paulit-ulit, paulit, Liwat. Madali lang nga, Sa ni. nga, ni. paulit-ulit, paulit. May ginawa ka. Nag-interview man lang kami a imo. Oo. Wala kami gibubuhat a imo. Basta, mabaylala kami
galore. Tapos, pagkatapos namon makangkang, mabalik ka mo. Galore kita ha. Join your count. Na, tara, eh. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing nag-comply ka na bawal lumabas, pero may sinabing ginawa ka sa pinagbabawal nila. Inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabimit mo ulit. Ay, pwede na pala itong lumabas. Bawal lumabas, huling lumabas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Huling lumabas, bawal lumabas. Huling lumabas, bawal lumabas. Huling lumabas, bawal lumabas. Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing nag-comply ka na bawal lumabas, pero may sinabing ginawa ka sa pinagbabawal nila. Inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabimit mo ulit. Ay, pwede na pala itong lumabas. Bawal lumabas, huling lumabas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Huling lumabas, bawal lumabas. Huling lumabas, bawal lumabas. Huling lumabas, bawal lumabas. Ay, wait lang po. May video pa po dito at saka dito. Baka gusto nyo po i-click ito, pakisubscribe na rin po. Yes, at para ma-follow kayo sa aming vlog, daily vlog, at anytime. Yes, maraming salamat po. Thank you!